LTFRB Region 1 naman po walang natatanggap na panawagan sa mga kooperatiba at korporasyon ukol sa taas pasahe. Para sa detalyang balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Inihayag ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board Region 1 na wala pang usapin ukol umano sa mga kooperatiba o korporasyon na humihiling ng taas pasahe sa rehiyon. Ayon kay LTFRB Region 1 Regional Director Cristal Sibayan, hanggat hindi na pag-uusapan ay mananatili umano ito sa 13 pesos ang minimum na pasahe sa traditional na jeepneys, samantalang 15 pesos naman sa modernized jeepneys. Fair hike, wala pa naman tayong naririnig mula sa kooperatiba natin at sa corporation natin dito sa Region 1 on fair hike. So as is muna tayo doon sa pamasahe natin. Panayam naman ng IFM News tigupan kay Acto Nationwide President Liberty De Luna, marami umano sa mga tsoper ang nahihirapan sa kanilang paghahanap buhay, kung kaya't sana ay dinggin ang panawagan ng mga ito at petisyon na dagdag pasahe. Additional per increase, yung po ay pinag-aaralan na rin po nila. Kaya kumbaga yung mga problema na kagaya ng per increase natin, medyo nagkakaproblema kasi hindi natututukan po ng LTFRB natin. Nakatutok na po sila dun sa strike. Kakausapin namin ng LTFRB Chairman Guadis about that. Na sana po ay mapagbigyan na po kami para naman dun sa mga hindi na po talaga kumikita. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.